Kalat naman po mga basura sa baybayin po ng Lingayen Beach matapos po ang holiday break. Sa kabila po ng mga paalala mula sa pamahalang panlalawigan at mga tagapaglinis po na sa nasabing lugar, maraming bisita pa rin ang nag-iwan ng kani-kanilang kalat. Ilan lamang sa mga iniwang kalat po ng mga bumisita sa nasabing lugar ay mga plastic bottle, plastic bags at mga styro cups, paper plates at iba pa. Patuloy na panawagan po ng mga otoridad na itapon sa tamang basurahan o dalhin ito pauwi upang mapanatili ang kalinisan po ng sabing lugar. Regular naman po ang paglilinis sa mga baybayin upang maiwasan na maanod po sa mga baybayin. Nanawagan din sila sa publiko na makiisa sa pagpapanatili ng kalinisan sa Lingayen Beach upang mapanatili ang kagandahan nito at maiwasan ang negatibong epekto sa kapaligiran. IFM News. IFM News. IFM News.